Yun. Okay, so napag-catch natin yung apat. Pero feeling ko ito yung magkakadikit-dikit. Actually, medyo lugi itong Mons Geek M75. Etong dalawa na compare na natin to previously. Well, sama na natin kasi nga sila yung halos dikit-dikit. So again, ito yung Faker IK75 Pro, Lychee G6, wait, G80, di ba? G80 Pro. Yan. And then yung Wake Up 75, tama, Wake Up K7. But di ko alam kung bakit K75 pero sige. And then yung Monsgeek 75. Di ko gets kung bakit ito yung 80 pero lahat sila ay 75, lahat sila 75 pero anyway, besides that, so ano yung pagkakapare-parehas nila? Halos pare-parehas sila bukod sa dalawa. So ito una. Yung Mons Geek wala siyang knob. Kung hindi mo kailangan yung knob, pwede ka na sa Mons Geek. Mas mababa yung presyo nila. Sa price range, pinakamababa para sa akin sa computation ko as of ano ba ngayon? August August 27. Computation ko pag bumili tayo ng keycaps, sabi mo ng keycaps na sa naglalaro ng 800 900, yun na yung pinaka nakita ko. Well, may mas mura pero medyo pangit na. So, yung decent keycaps na nakita ko nasa 800 900 plus yung 1.6 plus yung switch. So, sa lahat, sa kanilang lahat, ito yung pinakamura. Pero wala siyang wireless. So wala siyang 2.4. Pinakamahal, pupunta tayo dito sa Lychee. Tapos ano yung difference nila? Tung tatlo, ito na lang, papunta na tayo sa Faker. Kasi ito yung hindi masyado kita. Yung Escape, tsaka yung F1 is halos dikit na. Kaya ito yung ginagamit ko pag naglalaro ako. Itong Lychee kasi may space. Ayan. So medyo mas trip ko yung gantong layout lalo na naglalaro. Pero tatlo lang to. Which I don't mind naman kasi okay lang. Ito, as in literal na parehas tong apat. Actually, itong ang dalawa magkaparehas sa pagkarehas. Kaya yung sinasabi nung iba, yung Faker or yung Wake Up ay yung parang cheaper or budget option ng ng or yung sorry, yung Wake Up yun yung budget option ng Faker. Tapos yung sa keycaps naman nila, nag-differentiate na lang kasi, out of the box kasi, wala talaga to. Ito yung pinaka-una ko na buong keyboard sa lahat, sa buong pag-video natin, buong YouTube history natin. Ang maganda sa Faker, sobrang friendly niya. Tapos siguro nagkataon lang, ako yung nilagay natin. Sabi ko na yung dati, pero sige, sabihin, going back. So yung ako na switch na silver, wala akong naging problema doon. As in, salpak lang ako ng salpak. Out of the box, gumana na siya. And then second, ito na yung pangalawa kong keyboard. Ganun din, naglagay lang ako, wala akong naging issue until yung sa ako. Doon ako nagka-problema. Hindi sa ako na to, ako PC98B. Yun. So, kaya yun, kaya humiwalay muna tayo sa ako after that. Anyway, so going back dito, so, ito yung pinakamahal. Nasa 6,000 plus. Parang ganon. Or maybe more. Nung binuo ko to. Tapos, ito yung susunod nasa 5,000 plus. Ito parang nasa 3,500. Ito, depende. Nasa 1,600 plus 900. Sabi mo na less than 3,000 kung bubuo ka. Ngayon, yung sa connection naman nila, lahat sila 2.4 Bluetooth, 2.4 Bluetooth, wired except lang dito. So, yan. Except lang dito. Anyway, so punta na tayo sa physical nila. Yung kable nito sa Faker, nasa upper left. Yan. And yung sa Lychee, upper left din. Sa Wake Up, sa gitna. Hindi siya gitna. Alanganing gitna. Basta nasa medyo right side. Pero, yun nga, alanganing gitna. And then, ito yung ito sigurado ako gitna na yan. Pero ang lang dito, ang catch dito medyo malalim Yan. So kung yung USB cable mo like meron kang
USB cable na nakakalat lang sa desktop mo at kailangan nakasuksok, ayun, kita nyo medyo malalim. Kung kailangan nakapasok, medyo mahihirapan kayo. Kaya meron tong separate cable. Although, siguro, parang mga 2-3 beses ko pa lang naman nagamit to. Wala lang, share ko lang. Ayun, so yun yung taas. Gilid, wala naman, halos parehas. Pare-parehas lang to, walang laman yung gilid nila. Yan, gilid, wala. Gilid, wala. So, gilid, wala. Same as sa ilalim. Yan, sorry. Hindi ko pa napakita yung sa ilalim. Yan. Pero, ang trip kong keyboard sa mga ito, sa itsura, ang bebase ako sa itsura, is itong IK75 Pro. Bakit? Kasi ang trip ko yung gantong layout, yung medyo transparent siya. Ayun, no? Medyo transparent. Medyo may pagka-scammer yung kasi seller. Kasi nung tiningnan ko dun sa site, nakalagay dito, dapat originally is ano rin to, transparent. So, naghanap ako, pero naman ako nakita, pero sabi ko, sige, okay na to. Meron may mabibili naman na NJ80 yata or NJ75 na, ewan ko kung ano pero so yun, papalitan mo lang to. So, magiging transparent siya. Pero, hindi ko na in-order kasi okay na to. Ayun. So, kung sa pinakasulit para sa akin, actually, okay itong okay itong Wacom Tulad nga nasabi ko, parang ito yung budget version niya ng Faker. Kasi nagulat ako, out of the box, para sa akin wala siyang kailangan palitan although medyo mataas na kasi naman din yung presyo niya, 3536, pero tingnan nyo, na-testing natin to, di ba? Ang ganda na ng tunog niya. Ang lambot niya, tapos ang gaang din niya, ang gaang niyang bitbitin. Para sa akin, pinakasulit yung yung Wacom. Pero syempre, kung gusto mo ng like medyo mas stable, ito, Lychee. Pero ang problema ko nga dito sa dalawang to is yung software nila currently hindi gumagana at walang update sa sites nila, walang walang nilalabas na software, firmware, or kung ano man. So, hindi ko nagagamit yung software nito. Itong Wacom, hindi ko matandaan, pero kasi default, kakatesting na natin to Alam ko gumagana pa for now, kasi kailan lang to nilabas At itong ako, hindi ko masyado ginagamit, kaya hindi ko sure. Hindi ko sure kung gumagana. So, ayun yun. Yung sa battery, may namatay ilaw natin. Wait. Okay. Kasalanan to ni Baki. May bagong series si Baki. Napanood natin. At nakalimutan natin kasi nag-charge tayo ng ilaw. Ayan. So, medyo may ilaw na ngayon. Saan na tayo? Sa battery. Pili ko yun yung natatandaan ko. Anyway, so going back, parang tama, battery nga. So, yung battery kasi nito is 8,000 mAh. Kasi, dalawa yan. Pero, hindi naman talaga siya naging... Kasi, yun yung unang parang pinaka big deal sa akin, lalo na sa mga, na wireless na keyboard, is yung battery. Pero, sa mga keyboard na nahawakan natin at meron tayo ngayon, currently, tumatagal naman talaga sila ng more than a month na hindi ko siya charge. Pero kasi yun nga, hindi ko naman nagagamit lahat kasi nga ang dami nating pinagtetesting. At the same time, naka-off yung RGB. Pero naka-standby mode. Well, again, in this case, since pag nag-discuss tayong ganito wala nga ng pindot na nakakonect sa PC, kung ano naglalabas, hindi ko nakikita. So yun nga. So, 8,000 to, ito parang 2,000 something. Hindi kita Pero ito 4,000. Hindi mga nakasulat. Pero yun, sa kanila, ito yung may malaking battery. Pero halos nakabukas yung dalawa. Hindi ko naman, hanggang ngayon actually, hindi ko pa charge. So, gumagana pa rin Yun, so unless na mag-low bat, tsaka lang yun, pag hindi na responsive, usually mapapansin naman yun, isa nang, ito. So, ito yung perfect example. Ito yung daily driver ko dati. Pinalitan na natin kasi sobrang, ayan, kung compare natin, sobrang haba. Na hindi ko naman masyado ginagamit. Kaya tayo nag-switch sa TKL or yung mga 75% layout. Ito, usually, pagka medyo low bat na, diyan ko lang na-experience yun. Other
other keyword like nung itong mga mechanical, hindi na naman ako nagkaroon ng issue like pagka kailangan mag-charge. Usually pag ganun, naglalag na siya or kung hindi man naglalag, hindi na responsive, doon ko lang siya charge and then okay na. So, going back, yun nga, even though 8,000 to, 4,000 yata, sorry, sobra-sobra yata. Kung hindi 8,000, teka, confirm na natin, wait. Faker. Ang dami natin faker pala. 3 na faker natin, Wait. Faker battery is... 8,000 nga. Tama. 8,000. Ayun, 8,000 mAh. Kung 8,000 mAh yan, ito is 4,000. Ito is 200 mAh. Pero basta yan. And then, ang sure ako, pinakamababa ito is 1.6 lang to. Parang ganun. Ayun. So, yun na yun. Pero kung papapiliin ako, lalo na kung bago sa ganito, at napadaan ka sa video na to, kung gusto mo talagang mag-like the best na, well, meron pang mas mahal dito, syempre, of course. Pero, siguro okay na tong Wacom. Pinaka-entry, budget-friendly Wacom. Well, bukod syempre sa Lang 2. Lang 2 is medyo iba kasi yung layout nun. So, etong pinag-usapan na natin is yung gantong layout yan. Kung makita nyo naman pare-parehas yan ng layout. Well, iba lang itsura bukod dito. So, yun nga. So, Wacom yung pinakamura para sa akin, napasok sa lahat na hindi mo na kailangan bumili ng kung ano-ano. As in, pagdating sa'yo ng unit, nandun na siya. Tinesting ko to siguro mga halos hindi isang linggo, mga 1 week na tinetesting ko to. Pero bumalik na kasi ako dun sa Keychron. So, pero again, ang ganda, solid na sa akin to. Pero kung may budget ka, siguro ito. Ngayon kung gusto, ito kasi is brass Di ko lang alam kung meron difference, pero para sa akin for yung ginagamit ko, wala naman ako masyadong napansin sa brass brass plate kasi yan. Meron kasi ito yung isa, yung silver lang. Wait, nagalin na nga natin. Yung inaano nila brass plate. So yan, ayun, brass plate, kita nyo yun. Nagpapabigat siya pero na sakto lang. Yung tunog, siguro dahil yun nga, bukod sa switch, dagdag na rin yung keycaps, meron talagang difference. Ayun ako na keycaps. Ako na switch, sorry. Gateron. Ako rin to. Sorry. Ako parehas yan. Pero tingnan, pakinggan nyo yung tunog. Oops. Diba? So, meron din talaga, nagdadagdag rin talaga na factor yung una, yung switch. Pangalawa yung keycaps, yung bass, kung ano, at yun, as in buong-buo ng keyboard. Pero, going back, yan. Wala pa akong affiliate link. Pag umabot na tayo ng 1,000 plus sa subscriber, kukuha ko ng affiliate. Uy, may lumilipad na Wish ba yan? Ayun ba yan, yung wish na lumilipad-lipad. So, pag umabot tayo doon, tsaka makukuha. And then, pero ngayon, for na, wala pa. So, pag umabot na tayo doon, maglalagay na tayo ng affiliate links. Okay, so, ito ako. Hindi talaga ako sa... Hindi talaga ako sa pero, okay naman siya. I mean, pero siguro, dagdag na rin yung keycaps. Ayan. So, cute. Kaya ginawa ko na lang siyang cute. Sige na. Nood na ulit ako ng baki. Bye-bye. Bye-bye. Babu.